Hello everyone! Kumusta po kayo? Narito na naman po tayo para sa susunod nating kabanata. Ang gabing dapat ay simula sana ng habang buhay na pangako ay nauwi sa isang trahedyang hindi kayang pantayan na anumang luha. Sa gitna ng ulan, putik at dugong dumadaloy, ipinaglaban ni DJ ang kanyang buhay at ang buhay ni Christine hanggang sa huling sandali. Ngunit ang desisyon niyang bumitaw ay hindi isang pagtalikod, kundi isang sakripisyo. Ngayon, naiwan si Christine sa gilid ng bangin. Iyakap ang pait ng isang katotohanan na mas malalim pa sa dagat na humigop sa kanyang asawa. Ang pangakong forever ay naputol sa isang iglap at ang natira na lamang ay ang nakakabinging katahimikan ng gabi at ang pagsisising hindi niya na maitatama. Christine POV. You're mine tonight. Bulong niya. Halos pabulong lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Napalunok ako. DJ's eyes were darker now, filled with something between hunger and love. Hindi niya kailangang magsalita ng marami. Nararamdaman ko sa titig pa lang niya kung gaano niya ako na-miss. DJ, mahina akong tawag pero hindi siya tumigil. Wala pa siyang ginagawa pero ramdam ko na I was aching for him. You like that? Tanong niya, nakatingala sa akin. Smirking, hindi ako nakasagot. Nakapikit ako, nanginginig at naghihintay. Na-excite ako kasi alam kong mahal ko siya, asawa ko siya. At ngayon, wala nang hadlang. Look at me, bulong niya. Napamulat ako and I saw the fire in his eyes. Beautiful, bulong niya. I was breathless, vulnerable but safe. DJ made me feel like I was the only woman in the world. Pinagsaluhan namin ang init ng aming pagnanasa hanggang sa pareho naming marating ang walang hanggang kaligayahan. Ngumisi siya. Bumangon si DJ at binigyan ako ng mainit na halik sa labi. Ang ganda mo. Bulong ni DJ, hingalang bawat salita, parang may dumaplis na init sa puso ko. Sa tono ng boses niya dama ko ang sinseridad na ako lang. Ako lang talaga ang babaeng minahal at ngayon ay muli niyang inaangkin. Pagkatapos ng 4 na taon at sa sandaling ito, naniwala ako. Ako lang, walang iba. Gusto ko lang sulitin ang mga taon na nagkawalay kami. Umangat siya para titigan ako and for a moment, his eyes softened. Gusto ko pa. Pilya ka na, pagbibigyan kita wife. Kahit pagod kinilig ako, I touched his cheek and nodded. Then do it every hour, every morning, every night. I'm yours. Naghalikan kami ulit, this time slow and full of meaning. Wala nang pagmamadali, wala nang alinlangan, just the two of us. People who found their way back into each other's arms. I love you. Bulong niya habang nilalarong buhok ko, malambot ang boses niya at parang musika sa pandinig ko. Ngumiti ako habang dinidikit ang ilong ko sa tenga niya. Ako lang DJ ha, mahina akong bulong pero malinaw. Ako lang dapat palagi. Wala nang iba, sagot niya, walang pag-aalilangan. Ikaw lang, asawa kita, ikaw ang buhay ko. Hindi ko na napigilan ang sarili kong umiti ng malaki. Para kaming nasa sarili naming mundo. Walang ibang mahalaga kundi kami. Pero ilang segundo lang ang lumipas. Biglang nagdilim ang buong paligid. Tuluyang nawala ang ilaw. Hindi na ako kumilos. Naramdaman ko na lang ang sarili kong kusang sumiksik sa kanya. Habi, mahina akong sambit. Biglang kumulog, sabay kidlat sa labas. Naramdaman kong panlalamig ng balat ko. Hindi dahil sa hangin na tumatago sa bintana, kundi dahil sa kaba. Napahigpit ang yakap ko sa kanya. Anong nangyari sa generator? Pabulong niyang sabi na may halong dismaya sa tinig. Nilingon niyang bintana, halatang iniisip kung anong problema. Puno naman yun ng gasolina. Nag-check pa ako kanina. Baka naubusan ng gas? Sabi ko, ramdam pa rin ang kaba sa dibdib ko. Hinalikan niya ako sa noo, saglit lang. I'll just check it. Promise, babalik ako kaagad. Ayaw ko sana siyang paalisin pero alam kong kailangan. Tumango na lang ako kahit napilit. Pinanood ko siyang bumangon. Nagsuot ng shirt, short at kinuhang 2 flashlight. Inabot niya sa akin ang isa habang hawak niya ang isa pa. Just in case, bulong niya. Pero wag ka nang lumabas, dito ka lang. Mahigpit niyang bilin. Okay, sagot ko, mahina pa rin ang boses ko.
Bago siya lumabas ng kwarto, nilingan niya ako at ngumiti. Hintayin mo ko at may round 2 pa tayo. Napangiti ako dahil sa sinabi niya. Nang maisara niya ang pinto, agad akong tumayo. Kinuha kong isa pa niyang shirt at sinuot ko. Umakyat ako sa kama at muling nahiga. Tahimik ang buong kubo at sa kabila ng madilim na paligid, parang may kabakong hindi maipaliwanag. Sinara ko ang bintana. Inabot ko ang kumot at mahigpit na itinakip sa katawan ko. Ang lamig ng hangin. Kahit na saradong mga bintana, panakanak ay kumukulog at kumikidlat sa labas. Bakit biglang ganitong panahon? Bulong ko habang nakatitig sa kisame. Kanina lang tahimik at payapang paligid. Gusto ko nang matulog pero hinintay ko si DJ. Pero lumipas na ang ilang minuto, wala pa rin si DJ. Napalingon ako sa bintana nang makarinig ng mahinang tunog. Napangiti ako. Baka si DJ na siguro yon. Pero isang minuto pa ang lumipas, walang DJ na pumasok sa pinto. Tahimik pa rin. Eyesight. Ay, ang tagal naman niya. Bulong ko at bahagyang nababahala. Maya-maya pa ay may narinig ulit akong kaluskos. Mas malakas na ngayon. Kumabog ang dibdib ko. Kinuha ko kaagad ang flashlight sa tabi ko at dahan-dahan na bumangon. Pinailaw ko yon habang papalapit sa pinto. Ilang ulit akong lumunok habang hawak ang doorknob. Bubuksan ko ba? Baka si DJ lang naman talaga. Ngunit bago ko pa tutuluyang mabuksan, isang malakas na kalabog ang narinig ko mula sa labas. Napapitlag ako, dahan-dahan kong pinhitang doorknob. Sumalubong sa akin ang malamig na hangin at sa isang iglap, muling kumidlat. Sa liwanag noon, parang may naaninag akong anino sa hindi kalayuan. DJ? I shrugged my shoulders. Baka anino lang ng sangang nakita ko pero bakit ang tagal niya? Baka may sirang generator. I was about to close the door when I heard that sound again. This time mula sa likuran ko. Parang may papalapit. Mga paa ang naririnig ko kung hindi ako nagkakamali. Papalapit ng papalapit. Napangiti ako, baka si DJ. Gusto lang ng thrill. Dahan-dahan akong lumingon habang tila magigiba ang dibdib ko sa kaba. Ramdam kong pagbilis ng tibok ng puso ko at parang lalabas na sa dibdib ko. I held my breath at nang tuluyan akong humarap, nawalang ngiti sa labi ko. Hi, Miss Beautiful. Ang lalaking may peklat sa muka, nakangisi. Natamaan ng flashlight ang mukha niya. Iyo, bulalaskot na patras ng bahagya. Ngumisi siya. Hindi ka nawala sa isip ko. Parang nanlambot ang mga tuhod ko. Bakit siya nandito? Anong ginagawa niya dito sa ganitong oras? Umaatras ako, dahan-dahan habang nakatutok pa rin ang flashlight sa mukha niya. Ramdam kong panginig ng kamay ko habang mahigpit ang pagkakahawa ko dito. What are you doing here? Tanong ko, halos hindi lumalabas ang boses sa bibig ko. At sa ganitong oras pa talaga, isang malamig, nakakatindig na balahibong ngisi ang pinakawalan niya. Yung tipong alam mo na may masama siyang binabalak. You got my attention. Sabay kindat niya. Akala ko sa TV ka lang maganda at sexy. Pero in person, damn! Mas di hamak na mas maganda ka pala at sobrang hot. Tumawa siya, mababat parang demonyong nakatawang lupa sa isang pangit na nilalang. Pero bagay dahil pangit talaga siya, nakakasuka. Lalo na kanina, tuluyan siyang lumapit ng isang hakbang. Shit, narinig kitang sumisigaw habang binabayo ka ng asawa mo. Hindi ko alam kung maiinggit ako o uulitin ko sa'yo. Napalunok ako, mabilis na nuyo ang lalamunan ko sa kaba. Tama ang kutob ko kanina. Habang kumakain kami ni DJ, ang mga narinig ko parang may gumagalaw sa paligid. Akala ko pusa lang o imahinasyon ko. Pero siya pala yun. Ang manyakis na to, napasigaw ako. DJ! Pero ngumisi ulit ang lalaki, mas malalim at mas nakakatakot. Hindi ka niya na maririnig. Nalaki ang mga mata ko. Anong ginawa mo sa asawa ko? Halos pasigaw kong tanong. Hindi siya sumagot, tumawa lang. Walang hiya ka! Sigaw ko sabay ikot at takbo palayo. Hinampas ng malamig na hangin ang mukha ko habang tumatakbo ko papunta sa veranda. Hindi ko alam kung saan ako patutungo, basta makalayo lang sa kanya. Pero naramdaman kong isang malakas na kamay na humablot sa braso ko. Ah! Bitawan mo ko!
Tumawa siya. Malakas. Nakakabingi. Akala mo ba makakaalis ka sa akin, little pussycat? Bulong niya sa tenga ko. Malapit na malapit kaya naamoy kong alak sa hininga niya. Nagpupumiglas ako't pilit kumakawala pero masyado siyang malakas. Hayop ka! Hayop ka! Sigaw ko. Ubod ng galit at halos pumutok ng ugat ko sa leeg sa kakamura sa kanya. Pero parang lalo siyang ginanahan. Hinila niya yung buhok ko ng mahigpit, marahas at minalibag ako sa malamig na sahig ng veranda. Tumila po ng flashlight sa tabi ko at gumulong papalayo hanggang sa tanging liwanag na lang ang panakanakang kidlat sa langit. Napaigik ako sa sakit. Likod ko ang unang sumalo ng impact. Lumapit siya't parang hayop. Walang awat, walang takot. Hayok! Get off me! Sigaw ko habang dinaganan niya ang katawan ko. Itinaas niya ang dalawang kamay ko sa ulunan at pinilit kontrolin ang bawat galaw ko. Mabigat siya, mabaho ang hininga. Amoy alak at amoy laway. Shit, you smell even better up close. Bulong niya't parang ahas na may hiningang lason. Pumesto siya sa gitna ko at gamit ang mga tuhod niya para paghiwalayin ang mga hita ko. Nanginginig ako. Hindi sa lamig ko, hindi sa takot at galit na nagsasama sa dibdib ko. No, this can't happen. Fighting, you have to fight. DJ! Sigaw ko, desperado pero ni-echo ng boses ko nilamon ng kulog. Walang sumagot. Wala si DJ. Walang asawa mo. Ako lang mag-isa. Mas tumindi ang kaba at takot ko. Nagpupumiglas ako at kinagat kong labi ko para hindi ako tuluyang mawala ng lakas. Then, I saw it. Ang pagitan ng mga hita niya. Kung saan ako pwedeng umatake. Inipon ko lahat ng galit, lahat ng lakas ko. At sa isang iglap tinaas kong tuhod ko. Mabilis at malakas ko siyang tinuuran. Walang iya kang babae ka! Sigaw niya, nabitawan niya ako. Hindi na ako nag-isip pa. Mabilis akong tumayo at kahit ramdam kong hapdi sa siko ko sa pagkakabagsak ko kanina, hindi ako nagdalawang isip. Tumalon ako pababa ng veranda. Mga 3 talampakan lang ang taas pero sapat na para mapalapat ako sa damuhan. Napangiwi ako sa sakit. Pero hindi pwedeng huminto. Agad akong tumayo. Tumakbo ako. Dire-diretso patungo sa kakahuyan sa likod ng kubo. Walang sapin sa paa. Nanginginig sa takot pero tinakbo ko. Ang bawat hakbang na parang demonyo ang nasa likod ko. Ang tanging ilaw ko lamang ay ang mga kidlat sa kalangitan. Gusto mo nang habulan ha? Gusto mo yan, pussycat? Sigaw niya mula sa veranda. Tawa pa rin ng tawa. Hayop siya. Tumakbo pa ako ng mas mabilis. I could barely breathe but I didn't stop. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Basta palayo sa hayop na yon. Behind me naririnig kong yabag niya sa damuhan. Tumatawa pa rin siya ng malakas at parang baliw. Kung mag-isip ka Tin, mag-isip ka. Nakita kong isang makapal na punong kahoy, may malaking ugat at mga palumpon sa paligid. Nagtago ako doon. Nagkubli sa likod at pigil ang hininga ko. Pinilit ko na hindi manginig. Tahimik ang paligid at sobrang tahimik. Tanging kulog at kidlat ang naririnig. At ang mabilis na tibok ng puso ko. Then, snap. Isang tuyong sanga ang nabali, hindi kalayuan sa kanan ko. He's close. Isang saglit lang ako huminga, ako ng malalim. Isang segundo lang tapos biglaan na lang napasigaw ako ng may kamay na pumablot sa buhok ko mula sa likod. Parang may napunit sa anit ko sa sobrang lakas ng pagkaladkad niya. Ramdam ko yung bawat hibla ng buhok na tila gusto nang kumala sa ulo ko. Halos matumba ko habang kinakaladkad niya ako paatras. Pababa't palayo sa kakahuyan. Let me go! Bitawan mo ako! Hiyaw ko. Pinapalo-palo kong kamay niya. Kinalmot, kinagat ko pa nga sa braso pero parang wala lang sa kanya. Hindi siya nasasaktan. Hindi siya natitinag. Wala siyang pakialam kahit namamatay na ako sa sakit sa pagilan niya. Hayop ka! Tigilan mo ako! Halos wala na akong boses kakasigaw. Pero bigla siyang tumawa. Mababang tawa. Yung parang demonyong nanalo sa laban. Huwag mo kong pahirapan pussycat. Bulong niya sa akin, malapit sa tenga ko. Papasarapin na muna kita bago ko ibigay ang kamatayan mo. Napatingin ako sa kanya. Literal na nalambot ang tuhod ko. What the heck did he just say? Masyadong malaking dinahid sa akin.
Patuloy niya habang hinihila pa rin ako parang hayop na kinakatay. Kaya bibigyan kita ng magandang kamatayan. Napasinghap ako na namig ang buong katawan ko. Ang patayin ako, yun pala ang totoo, yun ang pakay. Sino? Sinong walang kaluluwang nagutos na ipapatay ako? Anong klaseng halimaw? Hayop ka! Pakawalan mo ako! Mas lalo akong pinag-iba yung pagpupumiglas. Halos masubsob ako sa lupa at bato habang hinihila niya ako pa itaas. Umakyat sa burol. Ang sakit ng balat ko. May dugo na yata yung tuhod ko sa gasgas hanggang sa nakarating kami sa patag na bahagi ng burol. Walang puno, walang kahit na ano mapagtaguan. Just the endless howling wind and the crashing waves below. Madilim, tanging ilaw lang ng kidlat na panakanakang dumadaan sa madilim na langit. Then I saw it. Ang bangin. Tumingin ako sa unahan. Hangin, dagat, bangin. Oh God, no, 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 no. Dito kita itatapon. Sabi niya kasabay ng pinakamasamang gising nakita ko sa buong buhay ko. Masarap, hindi ba? Maras niya akong binitawan. Napalahod ako sa damuhan, hingal na hingal. Habulang hininga habang ang amoy lupa't hamog ay pumapasok sa bibig ko. Tumingin ako sa kanya. Wala akong makitang awa. Wala akong makitang kaluluwa. Parang hayop. Masahol pa sa hayop. Tapos ng laro, Pussycat. Aniya, dahan-dahang lumalapit habang kinakalas ang sinturon sa bewang niya. Pero bago kita ihulog, titikman muna kita kung gaano ka kasarap. Mabilis akong tumayo pero napakabilis rin ng hayop. Nahablot agad niyang braso ko. Isang malakas na sampal ang dumapo sa pisngi ko. Parang sumabog ang tenga ko sa lakas at halos mabili ako. Umikot ang paningin ko, halos mawalan ako ng malay. Napaluhod ako sa lupa. Bago pa man ako makarecover, hinila niya ulit ang buhok ko. Ramdam ko na halos mapigtas ng anit ko. Wala siyang awa, talagang napakademonyo niya. Bitawan mo ko! Hingal kong sigaw. Pero marahas niya akong tinulak. Natapilok ako at nawala ng balanse. Sumubsob ako sa lupa. Tumama pang ulo ko sa matigas na bato. Napadaing ako at halos malambot ang buong katawan ko. May malapot na bagay na gumapang sa noo ko. Ramdam ko na dugo ito. Bakit ba gusto mong nahihirapan ka ha, Pussycat? Umalingaw-ngaw ang boses niyang puno ng libog at kabaliwan. Why don't you beg me? Na gusto mong masarapan kaysa masaktan, hindi ba? Magmakaawa ka. Naglakad siya papalapit at bago pa ako mapaatras, dinaganan niya ako. Pumaibabaw siya sa akin at halos hindi ako makahinga sa bigat niya. Never! Sigaw ko't puno ng puot kahit na nanghina ng katawan ko. Hindi kita kailanman magmamakaawan! At saka ko siya dinuruan. Diretso sa mukha niya, tumama sa mga mata, gumapang patungo sa ilong at papunta sa bibig niya. Sandali siyang natigilan, tapos isa pang sampal ang binigay niya. Mas malakas, mas brutal, napatagilid ako. Nanginginig, nahihilot parang sasabog ng ulo ko. DJ, mahina akong bulong, para na lang ako humihiling sa hangin. Tumawa siya, umalingaw-ngaw sa buong paligid. Tunog hayop, tunog impyerno. Huwag mo na siyang hanapin, sweetheart. Nilapit niyang bibig sa tenga ko. Baka naputulan na siya ng hininga ngayon. Hindi ayoko maniwala. Pero ang katawan ko, unti-unti nang sumusuko. Nagpumiglas pa rin ako kahit na nanginginig na ang tuhod ko at halos latang-lata na ang buong katawan ko. Kahit wala nang lakas ang mga kamay ko, nagpumiglas ako dahil ayoko matapos ang buhay ko sa ganitong paraan. DJ, muling kumidlat. Muling lumiwanag ang paligid at sa gilid ng paningin ko may anino. May tao akong nakita, nakayuko ang ulo. Sa puang sintido, parang lasing ang lakad pero hindi ako pwedeng magkamali. Si DJ. May dugong dumadali sa mukha niya. Nanginginig ang mga kamay ko. Gusto kong sumigaw. Gusto kong lumipad papunta sa kanya pero hindi. Baka marinig siya ng demonyong ito. Baka mapatay siya bago pa siya makalapit. Kaya hindi ako nagsalita. Pinilit kong pigilan ang luha. Mas lalo ko nagpupumiglas. Nag-ingay ako at lahat ginawa ko para hindi niya marinig ang papalapit na mga yabag ni DJ. DJ, please, bilisan mo. Nawala ang kidlat, dumilim ulit ang paligid
At wala na akong marinig kundi ang sarili kong hingal at ang tunog ng alon na pumapalo sa batuhan. Ilang saglit pa, bumalik ang kidlat pero wala na si DJ. Halos manlumo ako. Hindi pwede. Baka namalikmata lang ako. Baka wala talagang DJ. Baka ako lang itong mag-isa at baka totoong sinabi ng hayop na lalaking pilit akong wasakin. Unti-unting nawala ng tibok ang puso ko sa pag-asa. Nanginginig ang katawan ko at halos bumigay na ako sa bigat at sakit at takot. Pero biglang may kalabog. Napasingap ako nang makita kong bumulagta ang lalaking nasa ibabaw ko. Halos mapasigaw ako pero hindi sa takot kundi sa gulat at pag-asa. Sa likod niya, nakatayo si DJ. May hawak na kahoy na kasing laki ng baseball bat. Hingal na hingal, duguan ang noo. DJ, bulong ko, nanginginig ang labi. Agad siyang lumapit sa akin at itinulak ang katawan ng lalaki sa gilid at lumuhod sa tabi ko. Dali-dali niya akong inakay patayo at mahigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Baby, I'm sorry. Sorry dahil iniwan kita. Sorry dahil natagalan ako. Bulong niya, puno ng paghingi ng tawad, habang pilit niyang kinukubli ang panginginig ng boses. Napasinghot ako, hindi ko na napigilan ang luha. Tumulo ito ng sabay-sabay. Galit, takot at relief. Nandito siya, buhay ang asawa ko. Akmang yayakapin ko siya ng mahigpit nang biglang tumayong lalaking hayop. Hindi pa siya tapos at buhay pa. Bago pa ako makasigaw, hawak na niyang parehong kahoy na ginamit ni DJ kanina. Galit na galit ang mata at parang halimaw na mas lalong ginising. At bago pa makailag si DJ, sapul sa tagiliran sa malakas na hampas. Napatras siya at napasigaw ako. Hindi ko alam kung babagsak na siya. Umatras siya ng ilang hakbang at sapu ang tagiliran niya habang nanginginig ang tuhod niya. DJ! Sigaw ko at halos maubos ang boses. Kahit hirap siyang tumayo ng tuwid, pinilit ni DJ na harapin ang lalaking hayop. Basang-basang damit niya sa ulan. Sa biglaang pagbuhos nito at ganun din ako, may dugo sa gilid ng labi. Nanginginig ang mga kamay pero nanatiling matatag ang tingin. Ano ha? Sigaw ng lalaki habang papalapit. Akala mo makakaligtas kayo? Hindi na sumagot si DJ. Sa halip sinalubong niya ito ng isang mabilisang bigwas. Kumidlat sa langit at parang kasabay nun ng pagsiklab ng gulo sa harapan ko. Nagkabasagan sila ng muka. Wala nang paki kung may tama, wala nang atrasan. Bawat suntok at may halong galit, sakit at takot, pati ang lupa sa paligid nila parang nadadamay sa init ng banggaan. Ulan, putik, dugo, lahat nagsama-sama. DJ! Sigaw ko pero para akong hangin lang sa pagitan nila at hindi ko malaman ang gagawin. Gumulong silang dalawa palapit sa bangin at doon ko naramdaman ang takot na tunay. Parang ang mundo ko biglang naging masikip. Huminto ang paghinga ko. Tapos sa isang iglap, pareho silang nadulas. Nahulog ang lalaking may peklat pero bago siya tuluyang bumagsak, kumapit siya sa binti ni DJ. Hinila niya pababa parang gustong isama sa pagkahulog sa baba ng bangin. Si DJ nakapapit sa gilid ng bangin at halos lumubog ng kamay niya sa lupa. Pilit na kumakapit habang binabalas yung sarili. DJ! Sigaw ko, tumakbo agad papalapit. Nakabiti ng lalaki sa kanya, nakakapit ng mahigpit sa mga paa niya. Isasama kita sa hukay banta court! Sigaw ng lalaki habang hinihilang paa ni DJ pababa. Sinusubukang hilahin ni DJ ang paa niya pero ayaw bumitaw ng demonyo. Kita kong unti-unting nadudulas ang pagkapit ni DJ sa lupa. Unti-unting lumalapit ang kamatayan, sumigaw ako, lumuhod at pilit kong inabot ang kamay ni DJ. Hawakan mo ko, huwag kang bibitaw, kaya natin to! Inabot ko ang kamay niya at pilit siyang hinila pataas. Pero kasabay ng bigat ng lalaking nakakapit sa kanya, pati ako napapahila pababa. Dumudulas ang kamay ko sa kamay ni DJ. Nanginginig, umiiyak na ako sa takot. Christine, bulong ni DJ, mahina pero malinaw. Pakiusap. Bitawan mo na ako. Umiling ako, nangingilid ang mga luha sa mga mata ko. Hindi! Sigaw ko. DJ please, kumapit ka. Kakayanin natin to. Huwag mo kong iiwan. Ngumiti siya. Mahina na may kasamang pait. Basang-basa ng ulan ng mukha niya pero mas ramdam kong luha sa mata niya kaysa sa ulan na tumatama sa balat ko. Mahal na mahal kita. Bulong niya. Walang araw na hindi kita minahal. Kahit galit ka. Kahit masama ang loob mo, kahit hindi ako laging tama, ikaw lang,
Ikaw lang, Tin. My only home. Panay ang iling ko. DJ, please. Halos hindi na ako makahinga. Don't say that. Hold on, please. Sabihin mo sa mga anak natin. I tried na sinubukan kong lumaban. Na mahal ko sila. Na gusto ko silang makitang lumaki pero kung itong kapalit ng kaligtasan mo, I do it again. Pumikit siya, mahigpit at parang tinatandaan ang bawat parte ng mukha ko. Salamat sa lahat ng pagmamahal, wife. Pumikit siya, mahigpit at parang tinatandaan ang bawat parte ng mukha ko. Salamat sa lahat ng pagmamahal, wife. Pasensya na kung kulang. DJ, alagaan mo mabuti ang mga anak natin. Alagaan mo sarili mo. Mahal na mahal kita hanggang sa dulo. At bago pa ako makasigaw ulit, kusang binitawan ni DJ ang kamay ko. No! Napalhod ako. Napasigaw ng malakas habang pinapanood siya na tuluyang mawala sa ilalim ng bangin at nilaman ng dilim. Wala man lang bakas ng tunog ng pagbagsak, para lang siyang nawala sa kadiliman. Nawala na lang bigla, gaya ng isang panaginip na sinira ng katotohanan. At ako naiwan sa gilid ng bangin. Basang-basa ng ulan, nanginginig, nangingisay sa takot at haguluhol. Tanging pagsigaw at paghagulhol na lang ang namutawi sa bibig ko habang nakatitig sa bangin na tila nilaman siya. Ulan ang kasama ng bawat patak ng luha ko. Magkahalong lamig at sakit ang gumagapang sa balat ko pero wala nang mas nalalalim pa sa sakit na nilaman ng puso ko. Parang pinunit ang kaluluwa ko ng kusa siyang bumitaw. Ayoko mang paniwalaan pero wala na si DJ. Napahawak ako sa dibdib ko. Ang lakas sa tibok pero bakit parang hindi ko na siya maramdaman? Bakit parang tinanggal ang kalahati ng buong pagkatao ko? DJ, bulong ko. Paulit-ulit habang lumuluhod pa rin sa gilid ng bangin. DJ, please. Ayaw ko pa rin bumitaw sa gahibla na pag-asa kahit na konti lang na makita siya ulit. Pero kahit na ilang ulit kong titigan ang dilim sa ibaba, wala siya. Wala akong nakita. Wala akong narinig. Wala na talaga siya. Lumipas pa ang ilang minuto. Ilang minuto na walang tigil na pag-iyak ko. Umiiyak na lang ako hanggang sa mawala ng lakas. Wala na akong pakialam kung basa ako. Wala na akong pakialam kung may makakita. Wala na akong pakialam kasi wala na siya. Bigla ko narinig ang mga tinig sa hindi kalayuan. Mga tawag, pamilyar. May lalaking boses, sumisigaw ng pangalan namin at may babae din. Pero hindi ko pinansin. Ano pang silbi? Napahiga ako sa lupa. Niyakap ang sarili habang patuloy ang pagguguluhol. Nakapikit ako habang puno ng mga tanong ang aking isip at pagsisisi. Bakit ngayon? Bakit ngayon pa kung kailan na okay na kami? Kung hindi ko lang sana siya pinahirapan, kung hindi ko lang siya pinagantay ng matagal, kung tinanggap ko na lang kaagad ang pagmamakaawa niya na magsimula kami ulit. Hindi sana kami napadpad dito. Hindi sana siya napunta sa panganib. Hindi sana siya nahulog. Kasalanan ko to. Bulong ko, nanginginig. Lahat ito, kasalanan ko. Binabad ko ang sarili sa ulan. Nakatingin lang ako sa langit pero hindi ko makita ang langit. Lahat madilim. Lahat napakabigat. Kung hindi ako nagmatigas. Kung hindi ko siya tinulak palayo, sana nandito pa siya sa tabi ko. DJ! Sigaw ko sa pangalan niya. Napakuyom ang kamao ko. Ramdam kong panginginig ng katawan ko sa galit. Sa sarili ko. Bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa? Sigaw ko. Halos maputol ang lalamunan ko. Halos pumutok ang ugat ko sa leeg sa lakas ng pagsigaw ko. Paulit-ulit ko sinuntok ang lupa para dito ibuhos ang galit ko, ang laman ng konsensya ko. Muli ako napasigaw at halos mawalan ng boses. Bakit? Halos masirang dibdib ko sa bigat. Pakiramdam ko, sasabog ako sa sakit. Ang buong mundo ko, gumuho. Hindi ko na alam kung paano pa ako tatayo bukas. Hindi ko na alam kung paano sasabihin sa mga anak namin na wala ang daddy nila. Wala na. Dahil sa akin.
Ay, grabe. Hindi ko inakalang aabot tayo sa ganitong puntong nakakasakit ng damdamin. Ang part 48 na to ay isang malupit na paalala na sa totoong buhay, hindi lahat ng second chance ay nagtatapos sa happily ever after. Minsan ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa tagal ng pagsasama kundi sa lalim na sakripisyong handang ibigay para sa taong pinakamahalaga. Nakita natin ang pagbabago ni Jay mula sa pagiging mapaglaro at madiskarteng lalaki. Nauwi siya sa pagiging isang bayaning ibinuwis ang lahat para kay Christine. Ang aral na mapupulot natin dito ay napakasakit pero totoo. Huwag nating ipagpabukas ang pagpapakita ng pagmamahal. Minsan, inaakala nating marami pa tayong oras. Nanadya sila palagi kaya hinahayaan nating manaig ang pride at pagtatampo. Pero sa isang iglap, pwedeng mabawi ang lahat. Ang bawat pagkakataon na nakakasama natin ang mahal natin ay isang regalo. Huwag nating hayaang masayang ang mga sandaling yon sa mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. Kay Christine, ang mundo ay guguho ngayon. Pero sana hindi niya makalimutan ang panghuling habili ni DJ, ang maging matatag para sa kanilang mga anak. Sa tingin ninyo, may pag-asa pa ba na buhay si DJ sa ibaba o ito na talaga katapusan na kanilang love story? I-comment yung inyong reaksyon sa emosyonal na kabanatang ito.